Diyan po mga kawaray, magmumukbang tayo mga kawaray. Kasi request ng mga anak ko. Ito po, sinugba na baboy mga kawaray. Yan po. Sa atin mga kawaray. Mamaya papakita ko sa inyo. Mga kawaray, dyan muna kayo. Mga kawaray, hatiin natin na maliit kasi medyo madami-dami kami. Po, para naman marami tingnan. Matagal na din kami hindi nakatikim nito mga kawaray. Kaya, na, yung request ng mga anak ko. Yan. Sarap to mga kawaray. Mga kawaray, sobrang na ako nakagutom. Nag-una nala siya kumaon mga kawaray. Ano? Marasa din? Sarap? Kuwara daw, masarap? Sarap? Mga kawaray, sarap daw ko no. Yan. Tara mga kawaray, kain tayo. Ulam natin. Yan. Yan lang natira. Si ginaganahan yung mga bata, mga kawaray. Ha? Naawat na siya. Kain na tayo. Naawat ng Janri. Janri. What? Kuha na Janri. Tara. Alam ko pag iba. Tara, kain na tayo. Po, mga kawaray, kainan na. Sawan toyo, mga kawaray. Janri liwat. Bangaw na, gawin na. So mga kawaray, pasensya muna kayo sa cellphone kasi natutumba. Yan po mga kawaray. Na, kain tayo. Iyon, kanin. Maram. Sarap mga kawaray. Iyon God. Mga kawaray, masarap to mga kawaray.
Naku, mga kawaray, tapos na tayo po mga kawaray.